Ayun mga boss, uh, uh, ngayon na lang ulit tayo nakapag-upload ng ating video no. Kaka-busy kasi natin sa trabaho mga boss. No, so, kahit ganoon, na uh, uh, pinipilit pa rin natin makapag-upload ano. Kahit papaano, mga boss. Ah, uh, ibabagin naman sa inyo uh, yung mga katanungan pa rin hanggang ngayon ano. Kung anong gagawin nila kung ayaw mandar yung kanilang motor, ito ituturo ko sa inyo mga boss, uh, mga basic lang. Kahit kayo na yung gumawa nito, mag-test Uh, kayang kaya kayang nyo na ito mga, mga, boss. Hindi na kailangan na pupunta pa kayo sa mga shop. Ano? Kasi hindi naman sa o, lahat ng panahon eh, nakabukas yung shop natin. Mga shop na bilihan dyan. Ng mga pyesa. Ano? O gumagawa mga mekaniko. Ano? Swerte na lang natin kung nataon tayo malapit na mayroon tayong shop na bukas dyan. Ano? May mekaniko sila lalong-lalo lalo na sa gabi. So dapat to alam niyo rin to mga boss para in case man meron kayong knowledge sa kahit paano no. Ito naman eh, para lang naman sa mga baguhan pa lang na rider ano. Na hindi pa masyado nila gamay kung anong gagawin sa motor nila. Kung magaling ka naman na eh, panoorin mo na lang din ano. comment mo na lang din diyan kung may may dadagdag ka pa ano? Ito lang naman yung karaniwan na nangyari sa motor natin na kung ayaw lalo pag mga bago pa ito lang yung mga dapat nyong it itik test dyan o i-check mga boss ano? nautal na ako so unang una mga boss pagka ayaw mandar ng motor nyo at alam nyo naman na yung spark plug nyo is may mga uh, ilang buwan na uh, may katagalan na rin ano? actually naman itong spark plug mga boss uh, hindi naman sa automatic agad na nawawala yung spark nya no? humihina lang muna siya mahina yung spark niya. Ma hindi niya na masunog yung gas sa ating combustion chamber. So, ang gagawin niyo una, pag ayaw umandar so ito, ito na kakabit kasi to Tatanggalin niyo siya, no. Tatanggalin niyo siya, ayan ganyan, tanggalin niyo. Tanggalin niyo doon sa pinaka makina. Tapos isoksok niyo ganyan, mga boss. Ibalik niyo ulit sa spark plug cap. Tapos, ilagay nyo lang sa ground ng makina nyo. So, may mga bakal-bakal dyan. So, may makikita ka dyan spark. Pagka may spark pa. Ano? Pagka may spark yan, tapos mahina lang siya, ibig sabihin, palitin na to. Spark plug, no. O kaya naman, wala na, pag wala naman siyang spark, so, marami pa tayong itetest dyan. So, tatanggalin nyo siya pagka walang spark. No? Tapos ito yung susunod nyo mga boss, tatanggalin nyo yung spark plug cap. Ayan. Ito ang tatanggalin nyo dyan. Ayan. Minsan kasi yung katagalan ng mga boss, Nauubos siya, napupudpud. Kasi nga sa init nyan sa tapos kuryente. So, ang gagawin nyo, kuha kayo ng kutsilyo, babalatan nyo hanggang sa may lumabas yung wire. Tapos, ibalik nyo uli. Ibalik nyo uling ganyan. Ikabit nyo uli yung spark plug. Ayan pagka pinag-start nyo ha? at hindi pa rin siya wala pa rin siyang kuryente mga boss ibig sabihin dito na tayo magbabase niyan ano kasi yung ignition coil natin ito halimbawa ito ignition coil no meron yung nakasuksok dito meron naman yung ignition coil na dalawa isang itim isang green o isang itim o isang pula ibig sabihin sa dito tayo sa green o pula no ito yung nanggagaling kasi ito sa CDI mga boss ano ngayon, may nakasuksok dyan. Tatanggalin nyo yan, mga boss. Ano? Tapos, ididikit nyo rin sa bakal. Ano? I-kick nyo i-start nyo yung motor nyo. Kapag nag-spark yan, ibig sabihin, andito yung problema. Sa ating ignition coil. Ano? Andito yon. Pwede rin niya, maaari din niya, mga boss. Ito. Bubunutin nyo yan. Ano? O wala na rin siya lumalabas na wire dito kailangan putulan nyo rin yan tapos ibalik nyo ulit ano? You know? kung dalawa naman yung pin nyo yung pin dito ground sa ka, yung sa CDI nya yung sa positive nya pagbabalik ta rin ang gagawin nyo pagbalik rin nyo pag mistart yon mga boss ibig sabihin sira na itong ignition coil nyo so pagka kon naman bago pa yung motor nyo mga isang taon dalawang taon hindi naman kasi ito basta basta nasisira kahit itong CDI mga boss ano you know? ibang kwan pa rin yun pagkati ng binunot nyo to tapos yung motor nyo is may kill switch o may side, side, stand switch ano doon mo rin yan mga boss uh, pagbabasihan mo yan mga boss tatanggalin nyo doon sa may kill switch nya yung wire doon tapos i-kick mo i-start mo kung ayaw pa rin kumuha ka ng wire pag mo tapos pag umandar na di okay na mga boss e eh, kung may side stand ka naman switch ganun din ang gagawin mo yan mga boss tatanggalin mo rin yon bubunutin mo siya no kasi minsan kasi nauulanan ulan araw ulan araw kinakalawang yan so ibig sabihin hindi siya nagpapunction yung connection yan ano ganun din yan do sa kill switch mga boss kasi pagka nauulanan din yon nagkakaroon siya ng corrosion ano corrosion ba tawag doon yung parang amag doon sa joint ng kuryente so kailangan linisin yun lilihahin nyo pa ano Subukan nyo muna siyang tanggalin. Meron kasing motor na pag tinanggal mo, aandar na siya, ano. Mayroon din naman na kailangan ang mo pa. So, marami kang test na gagawin, ano. Kukuha ka lang ng wire soak. ito, dalawa lang naman yon negative sa kapasitib. Kuha ka lang ng wire, isok-sok mo lang, ano. Yung dalawa. Para, tapos aandarin mo ulit, i-start mo para malaman mo kung anong sira. Kadalasan kasi yan yung may mga kill switch. Doon lang yan nagkakaroon ng problema mga boss. Kaya minsan ayaw mag-start ng motor nyo. O oh hindi, galaw-galawin nyo lang muna. Ano? Ay hanap nyo. Galaw-galawin nyo muna yung switch nya. On-off nyo lang. Kung halimbawa naman, itong spark plug natin ang nasira mga boss. Humina yung... Tapos gantong spark plug yung gamit mo. C7 to, yung maliit lang yung thread. Hindi lahat ng kuan pwedeng gawin. May video ako niyan kung paano ko siya ginawa. So ilalagay ko 'yan sa kwan ko. Uh, visit niyo na lang mga boss Lalo sa playlist ko nandiyan 'yan. ba uh, pang in emergency lang in case lang na no? wala kayong dalang extra na spare plug. Ako kasi lagi ako meron nito eh. May dala ako laging extra. Ano? Kung wala naman kayong mabilhan nating gabi, pwede niyo 'yung gawin 'yon mga boss, ano? At kung ito naman ignition coil, ang nahihirapan siya mag supply ng kuryente mga boss. Meron din akong video diyan kung paano niyo papalakasin yung kuryente nito no. Kung malimbawa humina na. So visit niyo lang diyan uh, modify ignition coil. Tingnan niyo diyan. Makikita niyo mga boss kung paano natin siya pinalakas yung kuryente. Efective 'yun mga boss kung mahina na tong ignition coil niyo, ano? Sa mga lumang motor naman na 'yun. Kung dito sa mga binanggit ko at hindi pa rin talaga umandar motor nyo, uh, dalhin nyo na sa mga mekaniko talaga na marurunong ano. So baka pag ginalaw nyo pa is, lalo pang masira, lumaki pa yung sira, no? So pumunta kayo sa mga pinagkakatiwalaan Yung mekaniko sa mga shop, ano, So ganun lang mga boss. Ah uh, sana may naibahagi na naman tayo na kahit simpleng kaalaman lang, lalo lalo na sa mga baguhan pa lang na rider na. Ka kagaya natin ano Okay mga boss uh, maraming maraming salamat